Okay, meron ako surprise sa inyo ha. Wait lang. Cedric! Oh! Grabe. Only the first time here in Camotes. We catch lobster. Oh, and live fish. Oh, looks so Ano, kunin natin? Ba't ko balik? Ced, pila? 300 pesos only. 300 pesos. Game, mukbang. Mukbang tayo. Lobster. Sige, sige. Lobster. Panagan. Dandil, dandil. Oh. Paano to? Dito? Okay. Lobster. Gini. Ced, Oh. paano yung tawad? Parang nakutang. Wala na. Grabe, nindot tayo na na. Magtin ko muna. Ay, uy. Buhay pa? Ko muna. Uy, Uy! Tumatalon-talon. Asan na ikot lang? Akala ko patay na, buhay pa pala. Alam niyo magkano to sa city? Abot na 1,000. Kaya lang, natataranta ako eh. Lalagay ko muna sa ano, sa bato lalagay. Sa balde. A few inches later. Yung nga sabi ko, ito yung mga benefits or ito yung isa sa mga cloud9 moments ng nakatira sa isla. Nakatira malapit sa dagat. Actually, ilang beses ko na na-experience to. May yellowfin, may pusit, may mga ganun, may mga crabs. And ito yung pinaka-the best, itong lobster. Last week lang, nagkilaw kami ni Mrs. ng white meat na fish. Tapos, a day before that, kumain rin kami, nagkilaw kami ng sea urchin. Okay, so hintay-hintay lang. Prepare natin to. Okay, so mga parts, habang nagluluto kami, bigla nag-brown out. So, taste muna tayo ngayon. So, sorry muna lobster. Pero lulutuin ka pa rin namin, huwag kami alala. Okay, so, update mamaya. Kita-its pag nandiyan na yung lobster. Ako yata yung mukhang lobster. Later. Okay, so mga pards, susubukan na natin ang, anong tawag dito mga? What do you call this food? Siguro ikaw sa lagay tatagimutan. Spicy, butter, spicy. Garlic, buttered, spicy. Buttered. Lobster with garlic and spicy sauce. Okay. So, yun. Kasi kanina pa namin iniisip kung ano yung tawag sa kanya. Okay, so try na natin kung anong lasa nito. NANI?! Spicy. Maanghang siya. Si mami mahilig sa maanghang. Malupit pa siya sa crab meat, men. Mas sophisticated yung lasa nung meat niya. Sabi na ako nag-diet ka. Oh, So yung texture ng meat ng lobster, medyo matigas lang siya ng konti sa shrimp. Pero yung lasa, men, the best. Mas meaty siya. No, mas meaty siya. Tama. Shout out sa mga friends natin. Si
Lorenzo Salinas, si Rap Isidro, si Lynn Eugenio, si Tita Roslyn, shout out kay Rex Pau, si Ate Marivic, Tracy, Shout out to my BFF, the vlogger, Janessa Nessie. Sino pa? To my other BFF, Micah, hello girl. To Pareng George followers. Keep on watching our videos. 800 na po tayo. Maraming bagay na yun. Okay kayo! Ang mas maka-trigger good ang shrimp. Ano ba? Ano man? Na-the-same naman sila na shell. So, mas nakaka-trigger ng high blood yung shrimp kaysa sa lobster. Hindi mag-lobster na lang kayo araw-araw. Mas atakihin sila sa high blood sa Christian. Okay siya kahit maanghang. Parang ayaw ko siyang tigilan muna. So, hindi ko man na uubusin yung kanin ko. Pero, subukan natin lantakan tong Pero lobster. bukas. Sarap. It's my first time. First time naman. Kasi walang nagbe-breed dito. Ang nakakatawa sa mga tao dito, ewan ko na na-observe mo kasi nasanay ka na. Pero ako, in my observation, hindi sila greedy. No? Hindi nila sinasagad yung resources. Alam mo yun, pag walang huli, di walang huli. Doon naman sa bukid. No? Doon naman sila babawi. Doon na silang bukid, gulay, ganyan. Tapos, pag abundant, swerte. Yun. Hindi nila sinasagad. Hindi yung pag walang huli, talagang kukunin mo. Ultimo yung mga maliliit na isda. Yung mga ganyan. Gagamit ka ng hindi magandang paraan para magkaroon ka ng huli, para magkaroon ka ng pera. So, yun yung mga na-observe ko dito. Na-appreciate ko yung ganong klaseng mentality ng mga tao. So, since nandito na rin naman tayo, I would just like to express my gratitude to all of you. To everyone, no? Yung mga nag-subscribe, sa lahat ng mga nakapansin ng video, tapos pinanood nila, sa lahat ng mga nag-subscribe nung una pa lang, nagsisimula pa lang ako, nung trip pa lang talaga yung vlogging. Hanggang sa naging passion na rin siya, naging outlet na rin siya. Maraming salamat sa suporta mga pards. Sincerely talaga, sobrang salamat sa inyong lahat.